mga lode ko dyan, babalik tayo sa YouTube channel ko. So, go! So, guys, I'm going to vlog now. Kasi alam ko masaya to. Pero may problema ako. May problema tayo. Hindi ako magtatagalog sa vlog na to. Magbibisaya ako. Pero, guys, next video ko naman magtatagalog ako. Promise, man. So, ngayon So, guys, I'm speak Bisaya now. Sorry. I'm sorry sa mga Tagalog dyan ng viewers. So, okay. Mga Bisaya. And shout out sa mga Bisaya, mga vlogger nila. Sila John Hospital, sila Clark, sila... Sorry na. Isa pa to sila. Basta dagan sila. And shout out my best friend si Enrico De Llosagan. Nasa Manila ngayon. Karon. Kay tungod lagi kay magtisag Austria. Biyaan ako niya. Joke lang. So shout out sa mga Bisaya vlogger dira kay. So karon maghimo ko video kay lingaw kay ningam vlog. Yeah, guys. So tinod nga karon nga adlaw bibo kay mag-fashionette lagay ni. So magpabongga og outfit. Pero akong outfit simple ra kayo, guys. Madara na og smile. So ayaw mo katawa sa akong outfit kay kung makatawa mo makadawat mo corona na with prize na dub. So karon, pakita mo sa akong outfit na simple ra kayo ay out nga bonnet nga XO tapos Harry Potter glasses tapos brown nga sapatos. Yeah. And let's go. And shout out otro sa mga Bisaya ka vlogger dira. Daghanatan ninyo. Yeah. Oh, so kita-kits tayo mamaya sa gym. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase. 15 minutes later. So guys, so nakailis na mi karon. O ba na kumakaming po Yo, yeah. So, simple outfit rin ang ibuhat. Buhay ang second pack. Cylinder. Nani ko pero nani lagi ko. Sa YouTube na po plan. Abot sa YouTube. So, ready na mi ngayon simple outfit. Outfit na ako, simple lang na bro. Simple lang siya. Yo, outfit lang. Gulay, bayot. Gulay nga bayot. So, patulong na mi sa gym so. Yo, katawa ko ang word nga gulay ba. Going to gym. Patulong namin sa gym. Kung ako mga amigo nga buutan, mga gwapo sa man na kayo mga chicks karon. So dahil chicks karon guys, so pag-gwapo may kay awa na nila ako. Okay, dito break. Loya bata atin pa ay. Atay say. Joke. Dito. Pas ni boy, no break na na boy. Ko pole pas ko. Paso mo iko bisa namin ako. Okay yo. So guys, hapit na sa gym. So ready na tayo. Hapit kay ikaw mag-awit. Hapit na may mabro. Hapit na may sa gym. Dali. Ready na may tayo. Hapit sa patos mo. Patos na. Patos na mo. Oy, ayo pila ako. So dali ko apa karon. Kung ako punta kayo, siguro to. Yeah. Dab. Gulay! So hapit na may sa gym. Ulaw kayo pero buhaton na ako para naka with new video sa YouTube. So hapit na may guys. Kumain na paso dito.
Oh my gosh, man. So, ngit-ngit na. Kapit magsugod. So guys, magsugod na. Hapit na dyan mga astro. Mga 3 seconds. So guys, kasama yung pasok. Everybody, everybody, for JD, man.